Mga kabayan, kwento ng kaibigan ko, nag-check engine light. Nag-on yung check engine light. Medyo humina yung power. Check natin ngayon. At kung meron tayong pyesa, papalitan natin yung pyesa kung ano man yung naging sira. So, tara, check natin. Gamitan natin ang scan tool. Ito nga pala yung mga kabayan. Check natin. Kukonect natin yung scan tool, tapos ignition pa natin. Tingnan natin kung ano yung code. P2138 throttle pedal position sensor, switch D or E voltage correlation. So papalitan natin yung throttle pedal position sensor. So erase na natin ngayon. Erase natin yung code. Yan. Aldi tools mga kabayan, mura lang. Mura lang bilhin natin dyan sa Aldi. Ito naman sa auto ko binili, King Chrome on special ang nabili. So, tanggalin natin ito nito. Andito yung sensor niya. 8mm throttle pedal position sensor. Tanggalin natin ito. Para hindi na magbago yung adjustment dito. Itong tools na to handy. Mura lang pero malaki ang pakinabang. Hindi na ako bibili ng mamahaling tools mga kabayan. Yung snap-on at mahal. So, okay lang yan. Nasa gumagamit naman yun. Nga pala yun. Kahit mamurang tools mo, ingatan mo. Hindi basta-basta bibili. Hindi ka niya. Mostly yung iba kasi. Yung throttle pedal position nasa loob nasa may pedal mismo. Ito ay different design ng arma. May coupling sa ito. Tapos nakamount siya rito banda. Hanggang mo natin ito. So free na tayo dun sa cable. Set aside na natin yan. Kakabit natin mamaya. Parang fixed pa siya mga kabayan. May thread naman. Kita ko yung mga thread niya. Ang gagawin natin, lalagarihan ko tong ano, yung bolt. Yan, napalitan na natin kabayan. Ito na yung bago at ito yung luma. Huwag lang natin ang 3 Newton. Yan, 3 Newton. Mababa lang yan. Okay. Dito. Mas kabit na natin siya.
8 pala to. Iwan ko muna yung rito. Kita natin mounting. Okay. Kabit na natin yung accelerator cable. Meron pang insekto. Tanggalin natin. Oops. Ano niya? Matagal niya. Tanggalin natin yung screwdriver. Yan. Symbol. Yung symbol niya ito. Symbol niya. Hand tight natin ng lapit. 8mm to. Huwag natin higitan kasi ikakabit pa natin yung isang bolt. Yung isang bolt, ikakabit natin. Hindi mo ikakabit kailangan pag-aala alam magtagumpay. Hindi pakapitin. Gamitan natin ng bakit para kumapit. Yan, kapit na siya. Ayan. So, higpitan na natin ito. Ayan na natin ito. Sinorotisin na natin. Siguro ang part na ito mga 8 Newton meter lang. Mababalan to kasi maliit na bolt lang. Bali, mamaya ko na ikakabit tong cover, i-rotate muna natin. So, babalikan ko kayo mamaya, i-rotate ko muna itong sasakyan. Titingnan ko kung iilaw ulit yung check engine at kung yun ang code ulit na ilalabas. Okay, kita-kits maya. So mga kabayan, na-i-rotate ko na. Okay naman yung under niya. Hindi naman bumalik yung check engine. Hindi na siya umilaw ulit. So ikakabit ko na yung pinaka-cover niya, pero higpitan ko muna na. Higpitan muna natin ulit yung dalawang 210mm bolts at dalawang 28mm bolts. Ito lang yung guard covers natin. So yung higpitan muna natin una yung 28mm bolts. Ano yan, yung mga around 8 Newton meter lang yan. So lagyan natin ng 8 Newton meter. Sa baling shoot na nabili mga kabayan. Pero hindi special. Pero okay lang. Kasi at that time nung binili ko to, kailangan ko yung low torque na torque wrench. Mababaling torque na kailangan ko. So totorque na natin yung 28mm. Nilagyan ko ng 8 Newton meter. Ayan, narinig nyo kabayan. Tumunog na. Huwag nyo isa. Ayan. Pasigpitan naman natin yung 210mm bolts. Ayan. Lagyan natin ng mga 10 Newton meters. Ayan. 10 Newton meters.
Ito natin. Okay. Okay. Tapos kakabit na natin yung cover ngayon. So ito yung pinaka-cover niya, kabayan. Nakikita na natin yan. Yung bolt niya. Ito yung bolt ng cover. Nasa likod pala. Gagamitan natin ng socket na may extension para maipasok natin, ma-shoot natin sa butas ng cover. Yan, shoot na siya. Okay, naka-engage na siya sa ipin. Tignan natin. Yun lang din, 10 Newton meter lang din para dito sa cover. Yan. Okay. So ang plano ko ngayon, i-road test ko, pupunta ako sa bahay ng kaibigan ko, dadalhin ko yung sasakyan niya para maobserbahan ko rin kung iilaw pa ulit yung check engine light. Kasi umiilaw yan habang ginagamit, habang ina-accelerate mo. So be-verify ko pa rin kung iilaw pa ulit siya. So pupunasan ko lang ito ng konti dahil mainit ako. Pupunasan ko lang ulit. Yan. Pero bagong lahat, papakita ko ulit sa inyo yung scan. I-scan tool ulit natin, ha. Tingnan natin kung may code. Tara mga kabayan. Kabit natin ulit sa 21 pin connector. Yep, ignition on. Yep. Para makita rin nila. So tong scan tool na to, mura lang to sa SP Tools. Siguro parang 120 ata bili ko dito. Okay lang din. Okay naman. So read codes tayo. Tingnan natin kung may code. Yan, no code install.